Hey guys, it's me, Avidon, back with another video. Today, itatry natin ang water save program ng Panasonic washing machine natin. Gaano nga ba katipid sa tubig itong water save program? Bago yan, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, please click the subscribe button and also hit the bell notification para updated kayo sa latest uploads natin. From the name itself, water save, ibig sabihin konting tubig lang ang gagamitin niya. Few things na kailangan nating malaman when using water save is: una, normally soiled clothes lang ang recommended na gamitan nito. Pangalawa, 85 minutes ang total duration ng program na ito. Pangatlo, mas maigi kung gagamit tayo ng high efficiency detergent. Para malaman kung anong high efficiency detergent, panoorin mo lamang ang video na ito. I-on na natin ang machine. Pindutin ang water save button. Mapapansin natin na automatic may nakaset na agad na dami ng tubig, which is 59 liters kahit wala pang laman ang machine. Ilagay na natin ang damit. And then press start. Hindi na niya tinimbang ang damit at dire-diretso na siya naglagay ng tubig. Something na hindi natin in-expect sa water save program dahil marami pa din ang 59 liters ng tubig. Mahina lang ang ikot niya kumpara sa normal program. Pakiramdam ko hindi masyado nalalabhan ng mabuti ang damit. At dahil nakulangan tayo sa lakas ng ikot niya, I decided na ulitin ang wash manually. May separate video din tayo tungkol sa manual wash para sa buong detalye ng paggamit ito. Ayan, malakas na ang ikot niya. At dahil satisfied na tayo sa manual wash niya, ay binalik ulit natin siya sa water save program para i-continue ang rinse. Ang clip na napapanood nyo ngayon ay ang actual rinse cycle ng water save program. I think dito sa part na to siya nakadesign magtipid ng tubig. Mapapansin nyo na parang halos wibisikan niya lang ng tubig ang damit habang umiikot ang drum. Tapos ay magsispin na ulit siya para pigain ang kakatiting na tubig na napunta sa damit. 3 beses niya ito gagawin. Magsispin na siya for final round. At dahil hindi pa nababalawan ng maayos ang damit, ay decided na mag-manual rinse and spin na lang. May mga videos din tayo about manual rinse and spin na pwede nyo panoorin.
Ayan, kampante na tayo na nababanlawan ng mabuti ang damit. My final verdict sa paggamit itong water save program is, it is disappointing. Kasi una, yung dami ng tubig na ginamit niya during wash is madami pa din. I was expecting na konting tubig lang talaga yung gagamitin niya tulad ng sa mga HE washers. Kasi supposed to be dapat matipid siya sa tubig. Second, kung ano yung dami ng tubig during wash, siya naman kinonti ng tubig during rinse. As in literal na parang winisikan lang na tubig ang damit. Obviously, maraming may iwang sabon sa damit. Kahit high efficiency pa yung detergent mo, hindi pa din kakayanin. Third, magiging end result ng laundry nyo is hindi malinis na laba. So don't use this program, don't even try it. Kasi masasayang lang ang kuryente, tubig, sabon at oras nyo. And that ends our video today. If you have more info, opinions, or suggestions about our topic for today, don't hesitate to share that on our comment section. Muli ako po si Abidon. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye-bye! Ang clip na napapanood nyo ngayon ay ang actual rinse cycle ng water save program. I think dito sa part na to siya nakadesign magtipid ng tubig. Papapansin nyo na parang halos wiwisikan niya lang ng tubig ang damit habang umiikot ang drum. Tapos ay magsispin na ulit siya para pigain ang kakatiting na tubig na napunta sa damit. 3 beses niya ito gagawin.